Yo, what's up mga idol? Kumusta kayong lahat dyan? And welcome back again sa ating panibagong video. Sa video na to ay wala pala tayong rides ngayon, pero meron pala tayong i-unboxing. May bubuksan pala tayo. At nais ko munang i-mention at i-shout out pala yung pinagkunan natin dito na talagang legit na nagpapadala ng mga parts out ng mga Raider 150. So ito, may order pala tayo, no? Galing kay Sir JR Kalimlim from Malasiki. So malapit yun sa Dagupan. Ito pala yung order natin, no? Kasi itong alaga natin, si Red, ay lahat kasi ay ibinabalik natin sa mga stock. Katulad ng carb, yung carb nito ay stock carb na siya. So dati yung carb nito ay Keihin na 26 mm. Tapos marami na rin tayong pinalitan, katulad ng mga side mirror na binalik natin sa stock, lahat yan. Tapos yung mga gulong binalik natin sa mga stock na size talaga ng gulong ng Raider 150. Tapos ito yung i-unbox natin na in-order natin. So titignan natin kung sasakto nga ba yung parts ng model 2021 dito sa model 2011. Bali nakita lang kasi natin to sa marketplace. So hindi ako makapaniwala na legit talaga yung pinagkunan natin. Nakita naman natin ito nga dumating. So ibig sabihin talagang legit sila sa mga pinopost nila sa Facebook. So ang presyo pala nito mga kalabarkada ay 1,000 pesos. So, tignan natin kung sasakto ba. So ito yung parts ng motor ng Raider 150 2011. At ang laman pala nito ay stock na foot race. So yung sa kambyuhan saka sa brake. Kasi naka-racing pedal tayo. Papalitan na natin yan ng stock. Napakahirap yung nakaganyan kay nakakangalay din talaga. Tsaka hindi naman tayo nagpag-racing mga kalabarkada, no? So yun yung masasabi ko pala, no? Sa vlog ko hindi natin promote ang karera, lalo na sa daan. So ito pala mga kalabarkada. So ito yung order natin. Talagang balot na balot. Salamat sa pagkaka-ship nito. Sobrang ganda ng pagkakabalot. Talagang gaano kakapal yung bubble wrap, oh. Hindi ko na sana iba-vlog to mga kalabarkada, pero natuwa lang ako dahil may mga ganong tao pa rin talaga na mapagkakatiwalaan. Katulad na lang ni Sir JR Kalimlim sa Malasiki. Alright, ito yung sa dito sa cambio, sa shift nya. Bagong bago pa mga kalabarkada. Bagong bago pa, galing sa 2021 model. Yan siya. Lalabas natin. Sa brake pala to. Ito pala sa brake. Yun. Ito yung brake. Kompleto siya mga kalabarkada. May lock pa siya, oh. May lock, kaso ito yung napag-usapan namin kasi ang nawawala kasi mga kalabarkada is yung spring. Nawawala daw yung spring dito.
Pero sabi ko sige okay lang kasi magagawa naman ng paraan to. Ito yung sapa sa yung tawag dito sa brake. Ito. Kompleto naman. Balot na balot pa talaga oh. Ayun sa mga kalabarkada, balot na balot pa talaga. Kompleto, pati washer kompleto, pati yung pin lock kompleto, tapos yung sa footrest na kompleto, tapos ito naman yung sa cambio. Alright, ito yung cambio, bagong bago pa. Galing ito sa model 2021. Ayun sa mga kalabarkada. Tapos yung sa papunta sa cambio na goods na goods pa, bagong bago pa talaga, kasama pa yung nut. Ayan o, goods na goods. Kaya saktong sakto talaga siya dito. Ayun no, saktong sakto mga kalabarkada. Tapos kasama pa pala yung kanya, yung extension niya, kasi may nakita kasi ako noon. So bali wala na siyang ganito. Ito na lang yung natira, hindi na nakasama to. Yung sa papunta dun sa may shift talaga sa cambio, ito nakasama pa oh. Tingnan nyo naman mga kalabarkada, bagong bago pa, good as new yung nabili natin. Kasi pag bumili pala tayo nito ng bago, kasi nagtanong na ako sa kasa, nasa 3,000 to 4,000 pesos yung ganito footrest sa mga cambio sa brake. Tapos ang sabi pa dun sa pinagtanungan ko, yun lang yung parang pinaka-expect nila na price, pero baka mas higher pa talaga, mas mataas pa yung price nun. So sakto naman nakita ko to, sabi ko try ko kung legit ba sila, kung talagang ipapadala nila ng maayos o anong tawag dito, o nai-scam tayo. Nag-try lang ako, sinubukan ko lang, pero sakto naman, pinadala naman sa ating mga kalabarkada. At tamang tama rin pala, kasi ito sira na rin pala ito mga kalabarkada. Ito oh, itong dating pedal niya, racing pedal, sira na. So ang ginawa ko na lang, niremedyohan ko na lang to. Gawa nga nung siyempre sa katagalan na rin, at saktong sakto naman talaga na nakita natin to. So yun yung vlog natin mga kalabarkada no. So shout out pala kay Sir JR Kalimlim, salamat sa pag-shift nito mga idol. At sakto, wala akong masabi, saktong sakto talaga yung parts na pinadala nyo. Pero talaga naman, galing naman talaga sa Rider 150 to na 2021 model. At masasabi ko lang na tama kayo, sabi mo, good as nyo pa talaga yung parts na binibenta nyo. So sa mga gustong mag-i-bail ng mga parts out na ganito, search nyo lang kay Sir JR Kalimlim na sa marketplace around Malasiki to Dagupan. At sila nang bahala magpa-shift, pero binayaran lang natin ay binayaran din natin yung shipping fee na 90 pesos. Ito mga kalabarkada, ang ganda pa oh. So ito pala yung isa sa mga project ni Red no, kasi gusto ko ibalik talaga lahat sa stock. Kaso itong fairings na
hindi na natin to papalitan kasi napakamahal ng clearance mga kalabarkada. At pwede pa naman to, napakaganda pa naman ng kahan nito, itong alaga natin. So yun lang yung vlog natin mga kalabarkada, no? Nag-unbox lang tayo ng mga parts na ikakabit natin. At abangan nyo pala yung vlog natin na ikakabit natin to, dahil hindi natin may kabit ngayon. So baka bukas siguro, bukas na natin to ikakabit. So yun lang yung update natin. So wala tayong waswasan, wala tayong rides, kaya unbox na lang tayo. Abangan nyo sa susunod na vlog natin pag naikabit natin itong stock na shifter saka stock na brake pedal, para matesting natin kung maayos nga ba yung mga parts na nabili natin. Alright mga kalabarkada, na ito lang yung vlog natin. So ingat tayong lahat and God bless po. So see you po sa next na vlog natin. Panibagong pyesa naman.